Hello guys, here we go again. So nami gi-order sa Shopee karon nga na 2 in 1. Kuan ni siya hand drill plus grinder. So amo na siyang napilian kay maoy pinakabrato sa Shopee, worth 1.6 ra including shipping fee. So karon atong tanawon kung may ba siya, kung nindot bang iyang quality. So mo ni yang grinder. So tanang tong specs 220 60 Hz 570 watts. So nasa free nga saka kuan, saka disk. So na-upload siya ay free nga handle para sa grinder. So we put it here. So sa iyang handle, so mo sa ni ang handle. So tanang tong specs handle. 3.4 ampere, 900 watts. So may siya. So 0 to 3,200 RPM. So ang iyang saksakanan, so kung saan siya ready to plug na sa atong mga standard na 220 volts. So nasa siya free nga grinder, protective gear. So mga mga free sa grinder. So nasa siya free nga drill bit. Sa masonry, nasa siya pang metal, woods. Para makasukasunan dito. Dagan kasi free. There's a lot of freebies. So sa worth 1.6 lang, so na kay grinder plus handle. Dinari ba? Reverse. Reverse na ito. Ang hammer. Hammer ano yan? Asa yan yung ano? Hammer gani. Hindi ka na. Ilan na nimo ikuan ko din ano pa nimo. Amo ni silipter sa hammer. Ang hammer ana pa na nimo mo For steel or woods kani pang hammer. Ano sa sign. Ano sa pang hammer. So ang yang reverse o yang forward kani ang selector niya. yung balik. So kani para sa Lock. lock. Slito na nimo. Yung lock. So testingan sa nato ang grinder. So atong suig tao dang yang free nga
i-lock niya, i-press niya na to, then ito rin i-lock na rin. Oop! Ano ka na? Sige, sting. Lipat ha. So, ano yan? Para on, nadir sa luyo on off. Kani. Lain siyang tingo guys. Yeah. Pero may bawaan dyan kung ato nang isira. Yung sa gear na yun dito rin ako. So, mga siya ang complete set sa Hindi mo pa ano, nakakuha yung sa Shopee. carbon brush. Yung carbon brush. Brand Mactech. So far okay raman ang item. So pero mas tindot yun itong mga branded like Minito mention. Okay, thank you for watching guys.